Baning banal Espiritu, tayran at pasiknangan ng Santo Papa, ding obispo, ampon ding pari. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones king pamagpari at biye religyoso. Ban adalaming belawan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kayo. Ban king nano mga tutuklas dat apapalto kayo kaya panding tao, baluming kilalanan kinging Diyos, iyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning igpaming at subanwa. Ban kanita mataya kaming at king kapayapan at pamagkasundo, kang Kristo ampon karing paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamanan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Banding kapatad ming mingayaw na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Ngayon po tayo tamong manalangin para ka rin sarili tang kapagnasan. Itamongan po, Banala Maria, sa upan mo kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mo yung kabilugan na balayaning Diyos, mananasang mi payamot ngan ke kami, ingala ng gamong saw. Ginobi niye may Maria ke kami, ban maging induming, makatalagang sumaup ke kami, king balang pinandit. Ibiya mo ke kaming grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad tamo po. King Legioning Pat, ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Maya payabang.
Mayapayamak po kay kayungan. Kambeda po din kay katamang pansariling kapagdasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Jose Pepe Hison, Christian Rona Gomez and family, Marlos Sari-Sari Store. Kapasalamatan na naman di magmasusi king Aldodang Kebaitan, di Marie Chris Liwanag, Joaquin Diego del Rosario, Angela Diaz, Gia Laksamana, Janet David. For successful operation, Magdalene Miranda. Special intention, Janelle James Mercado, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Marie Malonzo, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Ning Torres. Para king malalagwang kapaldanan dari Alaysa Rain Tulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Monica De Leon, Charito Obsequio, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Joy Manalo, Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Rolly David, Rosario Di Marukot. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Maria Lerma, Ponciano, Clemencia, Corazon, Pablo, Ofelia, Felicissimo, Rosita, Pong, Angelina, Josepina, 9 days dari Martin, Florante, 40 days, Felino, Efren, death anniversary, Corazon. At ding maldang kaladwa king purgatorio. Kilagyan ng impang po ng anak, ang po ng banal na Espiritu, ang grasya ni ginutamang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, at yung pamakyagom ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, mayapayabak kay kaingan po, ganakantala pong ngeniring San Dionisio, Obispo at Martir, at ding kayabi na bebelang Martir. Nya baka bebe tayong matampang pagmasusyaniti, amin ang talapad sisyan, ding kasalanan tamod, at manyad pantaw at pakadulo, king hapong gina. Ikang mamili karing tawang tutuburan mong manimuna, king pangakalat ning mayat pabalita, ginu pakadulo. Ikang mituro no makanano king manalangin king ipa, Kristo pakadulo. Ikang mamantabe, karing sablang susuyo, king pamikalat, king amano ng Diyos, ginu pakadulo.
Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa ng katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, tinubod may San Dionisio, ading kaya biyena, bani panaraling kaya kang ligaya karing bansa, at binye mo karelang sikanan maging matatag, king karelang kasakitan para kang Kristo. Ipagkalumong mabihasa kami, king karelang alimbawa, ban asak wilming upayan at tibandyan niting yato, at maging matatag karing sabla ng kapagsubukan. Nitiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Galacia. Kalabas da pamo, ring 14 a banwa, kanita kumigbalik pa si Bayo, Jerusalem. Kaya beke i Bernabe, tiki kya naman itito, minta ko ka rin, uling pepawaganing ginukanako, ing kailangan kong munto. King metong ang makasiriling kapulungan do, ring pamunto, pepalino ko karelo, kung makanano kong ipanaral ka rin pagano, ing mayap a balita. Depatan ko iti, uling pigaganakan ko, king ing kasalukuyang kong daraptan, o ing depatan ko na, era kilalanan. Ala na lang digdag pang bayo, king sinabi ko, nune kilalara po, king ing Diyos siya ing tinuldo ka na ako, king pangapanaral no ning hebanghelyo, karing pagano, antimonong makanano ng tilduan manaral, karing kudyo, i Pedro. Uling ing upaya ning Diyos, pepalyarya na akong maging apostol para karing pagano. Antimonong makanano yung megawang apostol i Pedro, karing Hudyo. Inya i Santiago, i Pedro at Juan, akikilalanan dang peka pamuntok. Kilalara king ing Diyos siya ing bigkalub ka na ako, kaniting makapasubaling misyon. Uli na niti, gelamanwanda kami, ikeng adwang Bernabe, antimon tandaning kapareho rakeng talapagobra. Pika sanduan mingan, king magobra ke busal daring pagano, at ila naman busal daring Hudyo. Ing bukod mong inawad do, yapining emila kakalingwan ding pakakalulu, at itiya naman impigkapilitan kong daptan. Inyang tinatang niya i Pedro Antioquia, silang sangangke kindurungutan da ring tao. Uling tutong masala, king magkamaliyo. Bayo lamiras ka rin ding mapilan akatawang tinubod ng Santiago. Ugali na ng Pedro, ing makisulo ka ring kapatad, apagano. Dapot pangaratang dareting tao, mengilagyat bisang makisulo ka ring pagano. Uling pitatakutan na lo, king panga circumcisionan do ring pagano. Ding aliwang kapatad da Hudyo, bekyapos lakang Pedro, pati na i Bernabe, may kitukiyo king karelang pamagkunwari. Inyang ikit ko ing dalan at tutuntunan do, makalisyaya king katutuan at tuturunan ning hebanghelyo. Sinabi ko kang Pedro, king arapan do ilangan. Ika metong kang Hudyo, dapot ing panugali mo, panugaling Hudyo, nun panugaling pagano. Inya nano ing matulid mo, para pilitan mo, ing panugaling Hudyo, karing pagano. Ing amano ning Ginoo. Munta ko king mabilog ayato, at panaralye ing mayap a balita. Ikayong sablang bansa, ing ginupurian niya sa, purian niya ikayong sablang tao, ketiking yato. Uling maragul in lugod na kaya katamungan,
at tingkayang katapatan manatili kapilan paman. Sabik kong manayaging Ginoo, uling panaligan ko, itang pengako na. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa aking may pabalitag pangkang San Lucas. Misa ni Jesus, manalangin niya king metong alugal. Inyang mayari ing metong ayalagad, sinabi na kaya, Ginoo, ituruyo kaming manalangin. Anti mo hindi patanang wan, karing kayang alagad. Nga ng Jesus, nang manalangin kayo, anti kanining sabihan niyo, Ipa, misamba niyang lagyo mo. Datang nasaing pamagari mo. Dinan mo keng pamangan aldoldo. At patawaran mo kami karing kasalanan mi. Uling patawaran mi na naman detang ke kami may kakasada. E mo kay yarap keng mabayat kapag subukan. Ing mayap ng balita ni kay katamong kaligtasan. Meron po tayong mga katekista dito. Pag bata pa lang po ako, ang tingin ko sa mga katekista, kayong Kapampangan, tuturo lang pangadi. Nagtuturo sila ng panalangin. Yan ang papel ng mga katekista, nagtuturo ng panalangin. Kaya sa ating mga Katoliko, parang itong mas basic, ang pagdarasal. Bago pa yung pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang most basic, fundamental, elementary muna ay ang pagdarasal. Oo nga naman, yan muna. Kasi sa pagdarasal, parang tuturuan ka kung paano ka makipagsalita sa Panginoon. Kung paano mo i-address ang Diyos. Hindi ba? Yan naman talagang basic kahit sa mga bata. Tuturuan mo nang magsalita. No? Yung papa, mama, dada, yan. No? Yung pagsasalita. No? At kung paano niya tawagin si mama, si papa, yan. Kaya para sa ating po mga Katoliko, yan ang unang dapat munang matutunan ng mga Katoliko, ang pagdarasal. Ang nakakalungkot nga lang, malapit nang mamatay, hindi para marunong magdasal. Malapit na sa hukay, hindi pa marunong makipagsalita sa Panginoon. Kaya yan ang isang papel po ng mga katekista. Paano ka makipagsalita sa Diyos? Kaya ang mga unang tinuturo po dyan, lalo pinakauna muna, ay yung pagdarasal ng Ama namin. Nung bata pa lang po ako, yan, hirap na hirap ako i-memorize ko yung Ipame at Chokabanwa. Pero yan ang isang basic prayer. At para sa atin, very powerful prayer ang pagdarasal ng Our Father. Kasi dito sa ating ebanghelyo, yan, yung mga lagad, hindi ko alam kung baka bugbog na sila sa pagtuturo ng Panginoon ng iba't ibang mga bagay. Pero parang mayroon nakaligtaan ng Panginoon sa kanila. Kasi nakikita ng mga lagad, nagdarasal ang Panginoon. Kung minsan, ilang oras, iiwanan sila, tapos magdarasal. At napansin din ng mga lagad ng Panginoon, yung
Yung mga alagad ni Juan Bautista, tinuruan niyang magdasal, samantalang sila, parang hindi pa sila naturuan kung paano magdasal. Kaya ito yung request ng mga alagad sa Panginoon, sa ating Ebanghelyo ngayon, turuan mo naman kaming magdasal kung paanong tinuruan ni Juan Bautista ang kanyang mga alagad. At ito nga po, ito yung para sa atin, kung mayroong tinurong Panginoon dito, hindi lang isang panalangin, kundi isang modelo ng pagdarasal, isang halimbawa ng pagdarasal, ng panalangin. Kasi dito po makikita natin ang mga elemento ng pagdarasal. How you address God. Dito, hindi lang Almighty God, powerful God, most magnificent God. Hindi, kundi Father. At kay St. Matthew, our Father. This is how you are to pray. This is how you are to call God. Father, our Father. Kaya alam niyo po, dito inaway ng mga Hudyo ang Panginoon. Kasi raw, tinatawag niya ang Diyos na kanyang Ama. Nakikipantay siya sa Diyos. Kaya alam niyo, ang isang kasalanang ipinatang sa Panginoon ng mga Hudyo, ay yung nilalapastanganan niya ang Diyos. Nilalapastanganan niya ang Diyos. Kalapastangan sa Diyos. Kasi yung mga Hudyo, ang isang tawag nila sa Diyos, Adonai, ibig sabihin Lord. Yung isa, hindi man mabanggit-banggit ang banal na pangalan ng Diyos. Sa Bible po, nakasulat lang YWH. Kasi pag daw binanggit ang pangalan ng Diyos, masusunog sila, mamamatay sila. They are not worthy to call God. Kaya pag tinatawag ang Diyos, parang they just leave space sa ganyan at sasabihin na lang yung hinihingi. Kasi hindi sila karapat dapat na banggitin ang banal na pangalan ng Diyos. Actually, kahit po sa mga Muslim, yung mga sa Islam, yung Allah is powerful God, mighty God. Though their God is merciful, pero hindi nila tatawagin Father ang Diyos. Wala sa kanilang bokabularyo ang pagtawag ng Ama, Tatay, Daddy sa Diyos. Kaya ito pong ginawa ng Panginoon na pagtuturo sa mga lagi niya is revolutionary, kakaiba, out of this world. Kasi hindi yun ang ordinary, hindi yun yung karaniwan, hindi yung palagi. Siya lang ang nagsimula at yan din ang itinuro sa kanyang mga lagad. So, when you pray, say, Our Father, Ama. At parang ang ginawa po ng Panginoon, gaano man kapangyarihan ang Diyos, gaano man karunong ang Diyos, gaano man siyang kalayo, kataas ang Diyos, ang ginawa ng Panginoon, inilapit niya ang Diyos sa tao. Do malayo ang Diyos makapangyarihan, pero malapit din siya. At inilalapit ang kanyang sarili sa tao. Sinasangkot ang sarili sa tao. Hindi yan yung parang nakatingin lamang, nakamasid lamang, na walang paki sa tao. Kundi siya isang tatay, ama, na sangkot at isinasama ang sarili sa lahat ng mga nangyayari sa buhay ng tao. Kaya ito po yung magandang naituro sa atin ng Panginoon na ang Diyos na makapangyarihan, gumawa ng langit at lupa, ay ito, pwede natin siyang tawagin at ikinagagalak niyang tawagin natin siyang ating Ama, ating Tatay. Iba rin pag personalized, di ba?
Ngayon po, ginagamit sa politika yan eh. Yung mga makapangyarihang mga politiko para ipadama sa kanilang mga kinakampanyang mga voters na hindi sila ganun malayo sa kanila. Eh, gumagamit din sila ng mga titulo na malapit sa ating puso. Di ba? Kaya yung isang politiko, nagpapatawag siya ng tol. Hindi ibig sabihin, tol, kaputol. Hindi malapit. Ito, iboboto mo yan kasi, ay, kapatid ko to, si tol. Parang ganyan. Tapos, yung iba, patatawag ng tatay. Di ba? Para bagang hindi siya, bagamat parang makapangyarihan, nakakatakot. Pero pag tatawagin mong tatay, parang nalalapit sa iyong puso, hindi mo katatakutan, hindi ka mag-aalanganing lapitan siya. O kaya, nanay, parang ganyan. Ako ang nanay ng bayan, ina ng bayan. So ito po yung tinuro sa atin ng Panginoong Jesucristo. Na meron tayong Diyos na ginagalang at sinasamba na makapangyarihan, na kinatatakutan, pero ganun pa man, pwede siyang tawaging tatay, daddy. Ika nga po sa Hebrew is Abba. And Abba means daddy, daddy, papa, tatay, tatang, ayan. Kaya ito po yung most basic na sa ating pagdarasal. Ito, pwede natin ang Diyos, kahit ito lang ang pagnilayan natin. Siya'y makapangyarihan, siya rin ay malapit at hindi nilalayo ang kanyang sarili sa atin. We can always call Him Father, Tatay, Ama, Daddy. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa panitupang kahilingan, tayong lahat na tinuruan ng Panginoon ng pagdarasal at ang pagtawag sa makapangyarihang Diyos bilang Ama natin. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ituro mo keng manatili, king panalangin. Para king Santa Iglesia Katoliko, maging metong yasa ng iglesyang taimtim manalangin, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang bansa, datang yasaing kayaryaning Diyos, busal dangan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring daralan kasakitan, at agwanda sa king pamanalangin ing kasnawan, ning karelang panandaman, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, mabiyasa tasa ng parati at matampang manalangin, ang timuing tiro ng Jesus, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni, aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy, paming at sibanwa, king kekang danaka, ipagkalog mo sa ring kekeng kayadwanan. Datang yasaing kayaryan mo, karing puso, ring sablang tao. Itingin na doon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Salamat, piling lubunan, kaya
tanggapan mo, O Dahil sapat inigyan pangli, kung parangin sablang bagay, binyero ke kami, mitluga babaw, darahon miteka, pagdamutan mo, O tanggapan mo ay bigyan ako. Edibating mo manang, hindi kami ibawasan. Aking pasalamat, biging lugod at kayapan mo, tanggapan mo, O tanggapan mo, O Manalayan kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Oy paming miglalang, ikatura mo sa akin ayon na daralami, ikay magmasusi king misteryo ning pamaylasan ning kay kanganak, agawa miya sanang dake ning kay kaming biye, iting misteryo king agyag ning kay kang martir, Dionisio, ading kayabe na, tiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginuma natili kay kayo, yat nayo rempuso yu. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang kanino'y pa, Diyos king alangangan lubos mayipaya. Ding banal mong martir, di San Dionisio, ding kayabe na, tikyanda ing alimbawa ng Kristo, adinawon ding karelang biye, para king ikaligaya ni kekang lagyu. Ing karelang kamatayan papasyag na ing kekang upaya, asaslag king kainan mi anting tao. Pipilinan mo ring mayna, at pasiglangan mula king pamipatutura kepa. Kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Nolinita, kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Tune, kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, malinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyari lang katawan at dayam, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kibaling apunan, kinumaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya. At binyening kalis, kaling kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan. Minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayat, para kaling sablang tao. Ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Metea y Cristo Sinublia, y Cristo datangnya,
na kami pa, ing kamatayan at pamanyubli ng may biyening anak mo, daramya kaya kay ting tinapin, ing biyeting kalis ng kaligtasan. Layon ning pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabayang pagamwa mo, king kaming ansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban maganap yak lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mula naman, di kapatad ming pepay nawan at maninayang sabling niye, lanay norma, at ing alapang mayang unabi. Tanggapan mo sana king maligay mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya be ng Maria, imbirhen do ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon madalang tangmit mong kapanaligan at lugod, king ipap, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, chokabanwa, isang banilag yun. Datangke kami kayarian mo. Ipaming paning lug mo kaya tisulip antibanwa. Kami king aldo-aldo, ibigay mo kaya kami king aldongin. Ating pamamatawad mi, karing may kasala kaya kami. Ngayon Faisal kintakso na naikabos mo kami kisablang maro. Igabos mo kami o Ginoo kisablang maro. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon ni, ban king kasawpan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan na lakmang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naninglawen mo, ing kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan may pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ng ginuman, tabi, sana kapilan man kaya kayo. Kakapatatangan po, masyatangin yung pupugayang kapayapan. Kapayapan, kikaingan, kapayapan. Ningyato, pakaluluan mo kami, Cordero ng Diyos. Ngayong malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos sa minalako king kasalanan ng yato noon tamang makasadyan tanggap ng kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoong matampang tanggap kaya dapat sa kasming amana mo pumayat na.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ipagkalumi kay kaming katawan at daya ng Kristo, buktong mong anak, kaniting piyesta, ning kay kang martiri San Dionisio, ading kayabe na. Kapamilataning katapatan, miking lugod mo, may bebe kay sana kaya ka, tanggap king be, ibat kaya ka, at parating maging tapat, king kaya kang panagkat. Itihadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang Ginoo manatili kay kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintutu, ang Ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ng kakatang kapag masusya, numayatana, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. Maya pa oras kaya marami silang maganda po. Para sa Ano kang Maria, Magdalena.